gagawa tayo ng dark chocolate cookies. At share na natin ang mga ingredients. So, ang ingredients po natin ay butter, sugar, flour, egg, salt, baking soda, dark chocolate. So, let's start cooking! First, smash po natin ang butter. Then, number 2, i-mix ang sugar sa butter. Let's mix. At i-mix natin siya hanggang maging fluffy. Ngayon na fluffy na siya, mag-a-add na tayo ng egg and extra egg yolk. Wow! Ito naman ay extra egg yolk. It's amazing! Ngayon, creamy na siya. Let's set aside. At nasa bowl number 2 na tayo. At ngayon, meron na siyang flour. Nalagyan na natin siya ng baking soda at salt. Let's mix it. Okay na, ang mixture number 2, ililipat na natin siya sa bowl number 1 gamit ang strainer. Okay. Wow. Dahil mabagal kanina, kumuha kami ng mas malaking pansala. Sala! So ngayon, sala na siya. Time to mix it! Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Mix na siya. It's time to put the chocolate. Woo! My favorite chocolate. Wow! Wow! Halo, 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 halo. Ngayon, okay na siya. Lalagyan na natin to sa ref for 1 hour. Yay! One eternity later. Hi, Kidsters! We're back! After 1 hour, gagawa na tayo ng cookie balls! Hands up! So, tapos na tayo sa paggawa ng cookie balls! So, ngayon,
forget to like,